susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang manglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin anuman ang suliranin. Amen. Isang mapagpalang gabi po sa bawat isa. Tayo po'y tumayo at manalangin sa ating Panginoong Diyos. Ama naming Diyos, sa pangalan ng iyong anak na si Jesus, Lord, marami pong salamat muli, Lord God, sa gabing ito, Lord God. Lord, salamat sa pagkakataong ito, Lord God, na kami po muli, Lord God, ay pinagyan mo, Lord God, na makapagpuri, Panginoon, sumamba sa iyong dakilang pangalan, Panginoon. Lord, salamat, Panginoon, sa iyong kabutihan, sa iyong dakilang pag-ibig sa bawat isa, Lord God. Tunay nga, Lord God, maging sa iyong salita, Lord God, nagdadalhin sa amin, Lord God, ngayong gabi. Lord, ihanda niyo po ang aming mga puso, Panginoon, ang aming mga puso na pagtatamnan mo, Lord God, ang iyong mga salita, Panginoon, na tunay nga matanggap namin ang aming portion, Panginoon. At tunay nga, Lord God, patuloy niyo pong pakalinisin ang aming mga puso, Lord God, na handang magpatama, magpa-correct sa iyo, Panginoon, Yes, O God, hallelujah, Lord. Patuloy na magpatama sa iyo, O God. Lord, salamat, Panginoon, sa iyong taong gagamitin, Lord God, na maghahayag ng iyong salita. Itago mo po sa ilong likuran ng iyong krus, Panginoon. Tanging ikaw lamang, O Diyos, ang maitaas, Lord God. At tunay nga, Lord God, sa aming pagsamba, Lord God. Lord, wag niyong hayaan, Lord God, na mawalan ito ng kabuluhan, Lord God, ang aming ginagawa na pagpupuri sa iyo, Panginoong Diyos. Salamat, O Diyos. Ikaw po ang siyang patuloy na maitaas. O Banal na Espiritu, samahan niyo po kami. Ikaw po ang patuloy na kumilos, Lord God, sa aming kalagitnaan at sa puso ng bawat isa, Lord God, na mga nanonood ngayon, Lord God. Ikaw po ang siyang kumausap, Panginoon. Lord, salamat ng marami. Sa iyo po ang papuri, pagsamba, pasasalamat. In Jesus' name, Amen. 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 Sige po, sa gabi pong ito, muli tayo po ay magbibigay ng ating mataas na papuri, ating mataas na pagsamba sa ating Panginoon. At tayo po ay manabik, patuloy na manabik sa presensya ng ating Panginoon. Amen.
Kadalakan ko, O Diyos, ay ikaw. Sa presensya mo'y kalakasan ko'y umapaw. Kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, ako ay sasama. Magpupuri sa'yo. Kagalakan ko, Diyos. Kagalakan ko, Diyos, ay ikaw. Presensya mo'y kalakasan ko'y maapaw. Kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, ako ay sasama. Pupuri sa'yo. Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit pinipigilan ay di papayag na tatahimik lang. Laging magbababag sa'yo, sa piling mo, Panginoon. Kahit pinapawisan ay okay lang, makapiling ka lang. Ulit ka, kagalakan ko, Diyos. Kagalakan ko, Diyos, ay ikaw. Presensya mo'y kalakasan ko'y maapaw. Kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, ako ay sasamba. Pupuri, kaya yung aking. Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit pinipigilan, hindi papayag na tatahimik lang. Laging magbababag sa'yo, sa piling mo, Panginoon. Pinapawisan, okay lang, makapiling ka lang. Ulit natin, ako'y sasayaw. Say! Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit pinipigilan, ay di papayag na tatahimik lang. Laging magbababa sa piling mo, Panginoon. Kahit na okay lang, pagkapiling ka lang, ako'y sasayaw sa'yo. Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit pinipigilan, ay di papayag na tatahimik lang. Laging magbababa sa'yo, sa piling mo, Panginoon. Kahit pinapawisan, ay okay lang, magkapiling ka lang. Okay lang, okay lang, magkapiling ka lang. Okay lang, O Diyos. Okay lang, magkapiling ka lang. Magpurihin ka, O Diyos, sa pagmamahal, O Yahweh. Salamat, salamat, O Diyos, sa iyong presensya. Purihin ka. Oh, yes, Lord. Lord, tunay nga ikaw ang aming kalakasan, O Diyos. Lord, kahit may problema, sa gitna ng pagsubok namin mga buhay, O Diyos, tunay nga na ikaw ay nag-iisang Diyos na sa amin, Panginoon, ay gumagabay. Lord God, sa gabi pong ito, muli ang aming mga puso ay inaalay namin sa iyo. Pupurihin ka namin, Panginoon, ng buong Espiritu at katotohanan, O Diyos. Oh yes, Lord. Sambahin ka, Panginoon.
Dakila ang iyong iparanas mo. Iparanas mo sa amin ang iyong kapangyarihan. Ipamalas mo sa amin ang iyong kaluwalhatian. Hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan, at sa aming kalagitnaan ay bumaba ang kalangit at dakilang iyong ngalan. Dakila ang iyong ngalan. Dakila ang iyong ngalan. Dakila ang iyong ngalan. Dakila ang iyong Dakila ka, Panginoon. Sambahin ang ngalan mo, purihin ka, purihin. Salamat, salamat, oh yes, Jesus. Panginoon, maraming salamat sa gabi pong ito, Lord God, sa iyong presensya, O Diyos, na muli ay kumikilos sa aming kalagitnaan, Panginoon. Lord, tunay nga, wala kaming ibang ininanais, Panginoon, kundi yung pagkilos, kundi yung pangungusap, Panginoon, sa bawat isa sa amin, Lord God. Lord, sa gabi pong ito, sa pakikinig namin ng iyong salita, O Diyos, muli ang aming mga puso ay bukas, aming mga isipan, Panginoon. Lord God, kausapin mo, Panginoon, ang iyong mga anak na nakikinig, Panginoon, maging sa aming mga tahanan ngayon, O Diyos. Lord God, let your Holy Spirit magpaintindi sa amin, Panginoon, ng bawat salita, Panginoon, na maririnig namin, Lord God. Maraming salamat, O Diyos, muli sa iyong lahat ng papuri, sa iyong pinakamataas na pagsamba, O Diyos, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen and amen and amen. Sound check. Amen. Pagpalang gabi sa bawat isa. Hello, sound check. Yun, okay na po. Amen. Ngitian niyo muna po yung mga nasa kaliwat ka kahit hindi nakikita. Yung mga ngiti. Pero nakikita naman sa mata. Di ba? Hindi mo madadaya ang tao. Kahit nakasimangot ka, nakikita yun sa mata. Amen. Amen. Pagpalang gabi. Nagagalak po ba ang lahat? Amen. Parang ang lulungkot natin, ha? Amen. Palakpakan po natin ang Panginoon. Amen. Kailangan alive, alive tayo. Kailangan kapag nandito tayo sa bahay ng Panginoon, kailangan alive tayo. Kinakalimutan natin yung mga suliranin natin sa buhay. Yung mga labahan, yung mga hugasin, yung pagluluto. Amen. Kakalimutan muna natin yan dahil nandito tayo para mag-aral at makinig ng salita ng Diyos. Amen. Bago yan, tayo po muna yung manalangin. Lord, salamat Panginoon sa mapagpalang gabi, Panginoon, na kung saan, O God, dinako mo ang ay mga panyapak, ang ay mga puso, upang makinig, O God, at pag-aral ng iyong salita, Panginoon. Lord, balutin mo ko ng iyong banal na dugo, itago mo ko sa iyong lukurang, Panginoon, at gamitin mo lang ako bilang iyong tagapagsalita, Panginoon. Salamat, salamat, at sa mga anak mong nakikinig, at nakaupo rito, Panginoon. Lord, balutin mo sila ng iyong banal na dugo at maintindihan nila, Panginoon, ang inyong mensahe sa gabing ito, Panginoon. Salamat, salamat sa iyong papurit pagsamba. In Jesus' name, Amen. Yan. Yun. Andun pa rin po tayo sa tema natin sa buwan ng Pebrero, ang sacrifice. Yun. Pagsasakripisyo sa Panginoon. Amen. Sabi sa Roma 12:1-2. Roma 12:1-2. Sabi doon yung key verse natin, kaya nga mga kapatid,
alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap na ialay ninyo ang inyong sarili bilang isang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang karapat-dapat na pagsamba nyo sa Diyos. Verse 2, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kalooban ng Diyos kung ano ang mabuti, kalugod-lugod, at ganap sa kalooban niya. Amen? Ayun yung key verse natin. Ang pamagat po ng title po ng pag-aaralan natin ngayon, Present your bodies as a living sacrifice. Ihandog natin yung ating katawan bilang isang buhay na handog, haing buhay sa Panginoon. Amen? Ano na ba yung nabigay mo? Ano na ba yung nasakripisyo mo sa Panginoon? Meron ka na bang binigay sa Panginoon na masasagasaan yung panahon, yung oras? Meron ka na bang binigay sa Panginoon o inalay na alam mo sa sarili mo na huli ko na to, Lord. Wala na ako. Pero dahil tunay ka, tapat sa akin, ibibigay ko to. Amen? Marami pong pag-aalay na example sa Bible, katulad po ni Abraham. Siya po yung nag-willing, may willing sacrifice siya. Bakit? Yung sabi ng Panginoon sa kanya, Abraham, ialay mo sa akin o ihandog mo sa akin ang iyong kaisa-isa mong anak na minamahal na si Isaac. Alam niyo ba kung bakit Isaac ang pangalan niya? Dahil Isaac lang siya. Amen? Isa lang siya. Isaac. Amen? Katulad ni Abraham. Amen. Palakpakan po na natin ating Panginoon. Amen. Kaya Isaac siya dahil isa lang siyang anak ni Abraham. Amen. Actually, dalawa sila. Pero ayun yung kamahal-mahal, sabi ng Panginoon, ialay mo sa akin si Isaac. Andun yung willing sacrifice ni Abraham. Diba? Katulad naman ng isang balo, yung little bigger sacrifice na kung kusing, tig-50 kusing na lang ang pera niya, inalay niya pa rin sa Panginoon. Inopera niya pa rin kahit pambili niya na lang ng pagkain yun. Makikita natin sa New Testament na nakaupo ang ating Panginoong Jesucristo sa tabi ng mga lalagyan ng pera. Nakita ng Panginoon yung nagbibigay ng marami na sobra-sobra lang at yung nagbibigay ng tig-50 sentimo na yung babaeng balo. Nakita natin din yung pagsasakripisyo ng babaeng balo na yon. At yung pinakadakilang pagsasakripisyo, walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Kaya ka nandyan ngayon, sabihin mo sa katabi mo ngayon, kaya tayo nandito dahil sa sakripisyo ng ating Panginoon. Amen? Kaya tayo nandito dahil ay yung greatest sacrifice na ginawa na wala nang makakahigit pa. No? Sino ba ngayon, sa panahon ngayon, sino ba ang kayang magbigay na kaisa-isa mong anak? Ibibigay mo, iaalay mo. Kay kapatid, kay brother, sige, patayin mo yan. Sasacrifice ko yan. Dahil ganun kita kamahal. Wala nang makakagawa niyan. Tanging ang Panginoon lamang ang makakagawa niyan. Amen? Sabi doon, present your bodies. Diba? Pag sinabing bodies, yung buong katawan mo, kasama yung soul, spirit, and yung body mo. Buong ikaw, iaalay mo sa Panginoon, iahandog mo sa Panginoon. Wala kang ititira. Sabi mo sa katabi mo, wala kang ititira. Amen? May nagtitira pa ba dito? Amen? Wala nakakapagsalita at baka meron pa. Amen? Sinabi ni Apostol Paul sa ating buhay na ialay natin sa Panginoon, sa living sa yung haing buhay. Amen? Sa panahon ngayon, ang hirap mag-alay. Lalo na, yun nga sabi ko kanina, kapag masasagasaan yung oras, yung time mo. Kunyari, example, merong magandang palabas sa TV, telebabad. Amen? Merong soaking, merong midweek. Ang hirap ang ganda na ng palabas magkakapatayan na sila Magbabarila na si Coco Martin Di ba? Mabubuking na yun Kailangan nandun ako sa teleserye na yun. Kailangan subaybayan ko yun. Di ba? Mahirap po mag-sacrifice o mag-alay ng oras kapag alam mo sa sarili mo may masasagasaang teleserye. Amen? Wala dito nun. Amen? Sabi mo, di ako yun. Amen? Sila yun. Amen? Kailangan pagbibigay natin, pag-aalay natin sa Panginoon, kailangan buo, straight. Diba? Sa pag-aalay natin yung right purpose and right reason. Kailangan tamang layunin. Diba? Tinan po natin yung si Haring Saul. Diba? Ano sabi sa kanya ng Panginoong Diyos, Ama? Patayin lahat, wala kang ititira. Pero nagtira siya. Anong layunin niya? Dahil matatabay, iaalay Tama naman siya. Tama yung layunin niya, pero mali sa Panginoon. Mali yun. Diba? Sabi nga, obedience is better than sacrifice.
Kaya sa pag-aalay natin sa Panginoon ng ating buhay, ng ating buong pagkatao, kailangan tamang layunin. Ba't mo inaalay yan? Tama ba to, Lord? O baka nag-aalay ka lang, o ito lang yung layunin mo para mapansin ka, para maparangalan ka. Kung ganyan yung layunin natin sa pagsasakripisyo ng ating buhay, ay huwag na natin gawin. Baka maging katulad lang tayo ni Cain, saka ni Abel. Sino ba yung pinatay? Ni Abel. Si Cain, maging katulad tayo ni Cain. Na nag-alay siya sa Panginoon, nag-offer siya, pero mali ang kanyang motibo. O pinatay niya pa yung kapatid niya. Kaya sa buhay natin, tama ang layunin natin at tama yung dahilan. Ano yung dahilan mo? Bakit inaalay mo yung buhay mo sa Panginoon? Ano yung dahilan mo? Bakit pumupunta ka rito? O ano yung dahilan mo? Bakit nagtataas ka ng kamay? Uy, may bagong member. Kailangan puspus ako. Amen. Hindi ganon. Kailangan tama yung layunin mo, Lord. Kaya tinataas ko tong kamay ko dahil sinosurrender ko yung buhay ko sa'yo. Diba? Kapag tinutukan tayo ng baril, anong ibig sabihin? Sumuko ka. Anong gagawin? Taas mo ang kamay mo. Ganon sa Panginoon. Kapag tinaas mo ang kamay mo sa Panginoon, ibig sabihin, sumusuko ka. Sumusuko ka sa Panginoon. At kapag lumuluhod ka naman sa Panginoon, ibig sabihin yun, nagpapakumbaba ka sa Panginoon. Diba? Dahil wala kang magagawa kung ikaw ay mataas. Kailangan mababa tayo sa harap ng Panginoon. Amen? Yun. Kaya yung pag-aaralan natin, present your bodies as a living sacrifice. How to present your bodies as a living sacrifice. Paano ba natin may alay ang ating buhay bilang handog na buhay o haing buhay sa Panginoon? Sabi doon sa verse 1 na binasa natin, kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap na ialay ninyong inyong buhay bilang isang handog na buhay. Una, kailangan banal. Amen? Holy. Sa pag-aalay natin ng buhay sa Panginoon, kailangan holy, banal. Amen? Sabi mo, sa katabi mo, banal. Malayo yung pagitan, turo mo na lang, banal. Amen? Holy. Kailangan holy. Mahirap pong maging banal. Amen? Tama naman. Mahirap maging banal sa harapan ng tao. Bakit? Kasi nakikita nila yung pagkakamali mo eh. Nakikita nila yung kapintasan mo. Uy, sisimba-simba gaganon-ganon ng ugali. Ang hirap maging banal sa harap ng tao. Tama po ba? Mahirap maging banal. Sa paningin at sa harap ng tao. Mahirap. Pero sa Diyos, sa harap at sa paningin ng Diyos, kaya natin maging banal. Amen? Sa pamamagitan ng ano? Sa pagbabasa ng kanyang salita, sa pakikinig ng kanyang salita, sa paggawa ng kanyang kalooban, amen? Sa pagbubulay-bulay ng kanyang salita, kaya natin maging banal. Pero kahit sa tao, kahit best friend mo pa yan forever, o BFF nga kung tawagin, pag nagkamali sa'yo yan, kapag nagkamali ka sa kanya, ang hirap ng kapurian yan. Hindi ka na magiging banal yan, hindi ka na magiging santo dyan. Bakit? Nagkamali siya sa'yo nagkamali siya sa akin Amen? Kung bagay yung sikreto natin sinabi mo, secret nga. Diba? Hindi mo na siya pagkakatiwalaan, may lamat na. Ang sticker, kapag tinanggal mo sa pagkakadikit yan, idikit mo man na idikit yan, hindi na ganun kadikit. Ganun po yung pagtitiwala. Amen? Kaya sa buhay natin bilang isang Kristiyano, iihain natin yung ating buhay bilang handog na buhay sa Panginoon, kailangan holy. Kailangan banal. At yun, magagawa lang natin maging banal sa Panginoon, sa harap ng Diyos, kapag tayo'y nakikinig ng kanyang salita. Nagbabasa ng kanyang salita. Kasi kung hindi ka makikinig ng salita, ano yung pananampalataya mo para maging banal ka? Diba? Kung hindi ka nagbabasa ng kanyang salita, ano yung sinasabi sa Joshua 1:8 na para masunod mo yung nasusulat sa Biblia? Sabi doon, bulay-bulay mo araw at gabi, salita ng Diyos, para masunod mo yung nakasulat sa Biblia. Ano yung mga nakasulat? Yun nga, na maging banal tayo. Amen. Sabi sa 1 Corinthians 3:16-17, basahin po natin. Hindi ba ninyo alam na kayo'y templo ng Diyos at naninirahan sa inyo ang kanyang Espiritu? Amen. Verse 17, paparusahan ng Diyos ang sinumang magwasak ng templo niya sapagkat banal ang templo ng Diyos at kayo ang templong yan. Tayo ang templo ng Diyos. Amen? Kaya sa pag-aalay natin ng kanyang buhay, kailangan banal tayo sa harapan ng Diyos. Dahil ito ang tirahan ng Santong Espiritu. Tayo'y templo ng Diyos. Sabihin mo sa sarili mo, ako'y templo ng Diyos. Amen? Na kailangan hindi sirahan. Kaya kung meron man yan sa puso natin may kirot pa,
may nagawa tayong mali o meron tayong nagawang hindi karapat-dapat sa paningin ng Diyos, mga kapatid, bunutin natin yan. Hindi nakakalugod sa Diyos. Hindi yan nagiging banal sa harapan ng Diyos. Amen? Kailangan sa pag-aalay natin ng ating buhay bilang handog na buhay, kailangan banal sa paningin ng Panginoon. Yun. Paano ba tayo magiging banal sa paningin ng Diyos? Amen? Paano ba tayo magiging banal? Sabi sa verse 2, do not conform to this world. Huwag tayong umayon sa mundo. Huwag tayong umayon sabi sa verse 2, basahin po natin yung verse 2. Ayan. Huwag kayong makiayon sa takbo ng mundo. Amen? Para maging banal tayo sa paningin ng Diyos, huwag tayong umayon sa takbo ng mundo. Bakit? Bakit sinasabing huwag kang umayon sa takbo ng mundo? Ano ba yung nabibigay ng mundo? Amen? Tanong natin sa sarili natin, ano ba yung nabibigay ng mundo? Diba? Ako, testimony ko sa buhay ko, yung hindi pa ako nakakilala sa Diyos, yung hindi ko pa totally tinanggap ang Panginoon, ang nagagawa sa akin ng mundo, sigarilyo, alak, yun, pangungutya sa kapwa, pagmumura. Diba? Yung oras mo, binibigay mo sa, dati rin akong addict sa computer shop. Ayan, Dota pa yung nilalaro ko. Minsan, magdamag pa ako naglalaro. Diba? Nauubos yung time mo. Ayun yung binibigay ng mundo. Pero yung nakilala mo ang Diyos, nakilala natin ang Panginoon, naging banal tayo. Naintindihan natin na dapat pala maging banal ako. Kasi ayun yung kailangan ihandog sa Panginoon, yung katawan ko. Diba? Sa Old Testament, kapag nagalay ka, nag-offer tayo sa Panginoon, may pinapatay. Amen? Ngayon ba, gusto mong patayin pa? Amen? Gusto mo bang matigok ka? Para ialay ang buhay mo sa Panginoon. Kasi sa Old Testament, pinapatay yung mga hayop para i-offer sa Panginoon. At hindi lang basta patayin yung hayop na yan. Sinusuri yan. Ito ba'y malusog? Ito ba'y walang sakit? Ito ba'y pilay? Ito ba'y may galis na aso? O tupa? Right? Kaya sa Panginoon, kaya sinasabi ni Apostol Paul na ialay natin ating buhay bilang banal kasi kailangan wala tayong kapintasan. Kailangan walang makikita ang bahid ng kasalanan. Kahit tayo sa mundong ito, alam naman natin na wala naman perfecto sa mundong ito, nagkakasala pa rin. Kaya nga sinasabi ni Apostol Paul, iaalay niyo ang inyong buhay. Nakikiusap ako. Nakikiusap si Apostol Paul na ialay niyo ang inyong buhay bilang banal na handog sa Panginoon. Amen? Do not conform to this world. Sabi nga doon. Amen. Yan, paano pa tayo magiging banal sa Panginoon? Surrender your life to God. Yan. Isuko natin yung buhay natin sa Kanya. Amen? Para maging karapat-dapat, maging banal tayo sa Kanyang paningin. Isuko natin ang ating buhay kasi mahirap lumapit sa Panginoon kapag ikaw hindi mo sinusuko yung buhay mo sa Kanya. Amen? May lumapit ba ditong marumi? May lumapit ba sa, kunyari, taong grasa ako, yayakap ako kay Brother Dudes. Anong magiging reaksyon yun? Teka, maligo ka muna, mandumi-dumi mo, di ba? Siguro yayakapin ako yun, pakitang tao lang. Brother, pakitang tao lang, pero deep inside sa utak yun, ang baho na yun to. Di ba? Ang dumi-dumi na yun to. Di ba? Ganun sa Panginoon. Bago tayo lumapit sa Panginoon, kailangan sinusuko natin yung buhay natin sa Kanya. Sinusurrender natin yung buhay natin sa Kanya. Di ba? Amen? Pakpakan po natin Panginoon. Sabi sa Matthew 16:24, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, ang sino magnais sumunod sa akin ay kinakailangang itakwil niya ang kanyang sarili. Pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Amen? Kapag sinuko natin ang ating buhay sa Panginoon, kailangan yung dating ikaw, itakwil mo na. Diba? Hindi po sinabi yan isang tabi. Kasi pag sinantabi mo yan, pwede mo pang pulutin yan, makikita mo pa yan eh. Diba yung isang bagay, pag sinantabi mo lang, kunyari, cellphone, itinabi mo lang. Anytime, pwede mong kunin yan. Kasi nakikita mo pa, sinantabi mo lang. Pero kapag tinakwil mo, hindi mo na dapat makikita. Diba? Kaya sa buhay natin, para maging banal tayo sa paningin ng Diyos, isuko natin ang buhay natin sa pagtatakwil ng ating dating sarili. Amen? Hindi po yung ikaw itatakwil mo yung si brother, si sister, o yung mga kapatid natin sa iba. Itakwil natin yung dating pangit na pag-uugali natin, yung dating makasarili mo, yung dating palamura ka, itakwil natin. Yung dating manginginom ka,
Itakwil natin. Ayun yung gustong isurrender natin. Pag sinurrender natin ang ating buhay, kailangan pasanin din natin yung krus. Ano yung krus na binuhat ng Panginoong Jesucristo? Di ba, mabigat? Yung buhat-buhat ng Panginoong Diyos ni Jesucristo yung krus. Anong ginagawa sa kanya? Binabato, sinisipa. Diba? Yung pinako siya sa krus, sinibat. Diba? Bisa pa nga, sinabi ng Lord, nauuhaw siya. Anong ginawa sa kanya? Kumuha lang sa sibat, binalot yung damit, pinainom sa kanya, pinasipsip. Ayun yung krus. Kailangan sa pagpapasan ng krus ng Panginoon, kailangan handa ka magtiis, handa ka masaktan, handa ka magtiyaga. Amen? Ganun yung pagsosurrender natin sa Panginoon. Kailangan buhat-buhat mo. Kaya mag-gym na tayo. Para kapag binuhat natin yung krus ng Panginoon, amen? Malakas tayo. Ano yung bubuhatan natin? Kailangan malakas yung faith mo. Sabi mo sa katabi mo, malakas yung faith mo. Amen? Kasi kapag mahina ang faith mo, kapag dumating ang pagsubok sa'yo, wala ka na. Gigiba ka na. Mawawala ka na. Sabi nga sa Santiago, ang pananampalataya daw, ay ang pagsubok daw, ay nakakapagpatibay ng ating pananampalataya. Amen? Kaya kung ikaw dumaranas ng pagsubok ngayon dahil sa pagsuko mo sa Panginoon at para maging banal ka sa harapan niya, kapatid, pinapalakas lang ng Diyos ang pananampalataya mo. Amen? Sabihin mo sa sarili mo, pinapalakas lang pala ng Diyos yung pananampalataya ko. Kung ikaw ay nagdudusa ngayon, nahihirapan ka, nabibigatan ka, pagsubok lang yan. Pinapalakas lang ng Diyos ang pananampalataya mo. Si Job, pansin natin, dumating ang pagsubok sa kanya, si Job. Di ba? Makikita, isa pa sa nakita ko sa faith, sa Panginoon, kapag ikaw ay dumaranas ng pagsubok, ibig sabihin pinagmamalaki ka ng Diyos. Amen? Tingnan niyo si Job. Akyat banaog si Satanas. Sabi ng Lord kay Satanas, nakita mo ba ang aking lingkod na si Job? Wala siyang kapintasan, siyang matuwid. Diba? Sabi ng Satanas, kaya ka lang niya sinasamba kasi pinagpapala mo siya. Subukan mong tanggalin yung pagpapala niya. Diba? Ano sabi ng Lord? Nakita mo ba si Job? Isa siyang matuwid, walang kapintasan sa lupa. Pinagmalaki siya ng Diyos. Amen? Kaya kapag dumaranas tayo ng pagsubok ngayon, kapatid, mapalad ka. Pinagmamalaki ka ng Diyos, matuwa ka. Ha? Kaya kapag dumaranas tayo, matuwa tayo, magalak tayo. Sabi sa James 1:12, mapalad ang taong nakakaranas ng sarit-saring pagsubok. Diba? Kaya sabi mo sarili mo, mapalad pala ako. Amen? Pangatlo, sa paano tayo magiging banal sa Panginoon? Seek first the kingdom of God and His righteousness. Yan. Unahin natin yung kanyang kaharian, ang kanyang katwiran. Amen? Basahin natin yung verse na yan. Masarap basahin yan eh. Ngunit, higit sa lahat ay pagsikapan ninyo na kayo'y pag-arian ng Diyos. Amen? At mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban. At ibibigay niya sa inyo ang lahat ng inyong pangangailangan. Amen? Para maging banal tayo sa paningin ng Diyos, sa harapan ng Diyos, unahin natin yung kanyang kaharian, yung kanyang katwiran. Amen? Ano ba yung kaharian ng Diyos? Sa mga gawain niya. Yan, sa pagpunta natin dito. Nakaupo ka dyan. Inuuna mo ang Diyos sa kaharian niya. Inuuna mo natin ang Diyos. Sa pag-pray natin. Yeah? Dahil tayo templo ng Diyos, tayo kaharian ng Diyos, manalangin tayo. Magbabad tayo sa presence ng Lord. Amen? Kasi sa buhay natin, para maging banal tayo sa Panginoon, kailangan inuuna natin yung kanyang kaharian. Amen? Palakpakan po na natin ating Panginoon. Amen? Tingnan niyo po yung mga katabi niyo, baka natutulog na. Amen. Amen. Pangalawa na po tayo. Mabilis lang po ito. Una, kailangan holy. Ang kalakip ng holy, yan, para ba tayo maging holy? Do not conform to this world. Surrender your life to God. Seek first the kingdom of God. Pangalawa, acceptable. Yan. Katanggap-tanggap. Amen? Sabi mo sa katabi mo, katanggap-tanggap ka ba? Amen? Sa mga nanonood po, sa mga katabi nyo dyan, sabi nyo, katanggap-tanggap ka ba? Amen? Katanggap-tanggap pa ba yung ginagawa mo sa pagsasakripisyo sa Panginoon? O baka kapanggap-panggap na lang? Amen? Katanggap-tanggap ba? Amen? Kailangan, pag sa pag-aalay natin ng ating buhay sa Panginoon, kailangan acceptable. Katanggap-tanggap. Yung pagpunta natin dito,
yung pag-aatid natin, kailangan katanggap-tanggap sa Panginoon. Amen? Sabi doon sa verse 1, balik po tayo sa verse 1 ng Roma 12. Kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap na ialay ninyo ang inyong sarili bilang isang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang karapat-dapat na pagsamba niyo sa Diyos. Amen? Kaya yung sa buhay natin, para maging karapat-dapat tayo sa Panginoon, katanggap-tanggap yung pag-aalay natin ng ating buhay, kailangan inuuna natin lagi yung gawain ng ating Panginoon. Amen? Sa pag-aalay natin ng ating buhay bilang handog na buhay sa Panginoon, amen, ito ba'y katanggap-tanggap? Amen. Things to do to make us acceptable to the Lord. Yan. Mga bagay na dapat natin gawin para maging katanggap-tanggap tayo sa Panginoon. Amen? Sabi dun sa verse 2, kanina binasa natin sa Roma, huwag kayong makikiayon sa takbo ng mundong ito. Mag-iba kayo sa pamagitan ng pagbabago ng inyong isip. Amen. Yung para maging katanggap-tanggap tayo sa Panginoon, transform by the renewing of your mind. Yan. Kailangan mabago. Mabago yung pag-iisip natin. Ano ba yung dating kaisipan natin nung hindi pa natin kilala ang ating Panginoon? O yung kilala natin ang ating Panginoon? Ano ba yung ating iniisip ngayon? Amen? Ito ba'y katanggap-tanggap sa Panginoon? Amen? Palakpakan po natin natin, Panginoon. Medyo seryoso tayo eh. Amen? Kailangan transform. Sabihin mo sa sarili, transform. Nakapanood ba kayo ng Transformers? Diba? Yung kotse na nagiging robot, yung helicopter na nagiging robot, nagtatransform, nagbabago. Amen? Kaya sa buhay natin, bilang ihahandog natin yung ating buhay sa Panginoon, kailangan transform yung ating pag-iisip sa ating Panginoon. Para maging katanggap-tanggap tayo sa Panginoon, kailangan transform tayo sa ating pag-iisip. Dapat magbago. Ialay natin bilang handog na buhay ang ating buhay sa Kanya. Dapat ang ating isipan hindi lamang sa mundo na kung saan tayo ay naloloko. Amen? Kapag inisip mo ang mundo, inisip mo si brother, sister, inisip mo yung mga kapitbahay mo, amen? Hindi ka magiging karapat-dapat sa Panginoon. Hindi ka katanggap-tanggap sa Panginoon. Amen? Kailangan nang iisipin natin yung makalangit. Amen? Yung iisipin natin yung gawain sa ating Panginoon. Amen? Sabi sa Colossus 3:2, ang mga bagay na panlangit ang iisipin nyo, hindi ang mga bagay panlupa. Kailangan yung mga bagay na panlangit ang ating isipin. Yun yung katanggap-tanggap sa Panginoon. Amen? Ano yung mga panlangit na mga bagay na kaisipan? Amen? Katulad ng ginagawa natin. Ito'y, kumbaga sa isang labanan, practice. Ano ba ang tawag doon? Yung may ibang term. Training natin para makapunta tayo sa langit. Kasi doon sa langit, kapag nakapunta tayo doon, walang hanggang pagpupuri na yun sa Panginoon. Yung ginagawa natin dito, parang warm up pa lang. Warm up para pagdating natin sa langit, sanay na tayong magpuri. Diba? Sanay na tayong sumamba sa Panginoon. Katanggap-tanggap tayo sa langit. Diba? Welcome, kapatid. Amen? Kaya sa buhay natin, para ialay natin ating buhay sa Panginoon, katanggap-tanggap tayo para maging katanggap-tanggap tayo sa langit. Hindi kapanggap-panggap ha. Meron ba dito yan? Kapanggap-panggap, hindi katanggap-tanggap. Wala dito yan. Sabihin mo sa sarili mo, hindi ako yun. Sila yun. Amen? Amen? Palakpakan po natin ang Panginoon. Natutuyo po yung akin. Nabubulol po ako eh. Pasensya na pa. Amen? Ito po yung things to do to make us acceptable to the Lord. Yung una, transform by the renewing of your mind. Pangalawa, worship Him in spirit and truth. Amen. Yan. Yan yung isang katanggap-tanggap sa Panginoon. Yung sambahin natin siya sa espiritu at katotohanan. Amen. Sabi sa John 4:23-24, subalit, dumarating na ang panahon at ngayon na nga, na ang mga tunay na sumasamba sa Ama ay sasamba sa Kanya sa espiritu at katotohanan. Sapagkat ganyan ang uri ng pagsamba na kinalulugdan ng Ama. Ang Diyos ay espiritu, kaya dapat sambahin sa espiritu at sa katotohanan. Amen? Isa sa katanggap-tanggap sa ating Panginoon, yung sambahin natin siya sa espiritu at
katotohanan. Amen? Amen. Yan po yung things to do to make us acceptable to the Lord. Amen. Pangatlo, last po. Amen. Bliss lang ito. Amen. Pleasant. Pleasant. Kalugod-lugod o kaaya-aya. Amen. Kanina, banal, holy. Pangalawa, acceptable, katanggap-tanggap. Ito naman, pleasant. Kalugod-lugod ba? Sa kalugod-lugod pa ba sa yung ginagawa nating pag-aalay, pagsasakripisyo sa Panginoon? Kalugod-lugod pa ba sa paningin niya? Amen? Sabi sa verse 1 ulit, basahin natin. Yun. Kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, nakikiusap na ialay ninyong sarili bilang isang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. Amen? Yung pangalawa natin, pleasant, kalugod-lugod. Sabi sa 2 Timothy 2:15, sikapin mong maging kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Amen. Isang manggagawang walang dapat ikahiya at tapat na nagtuturo ng katotohanan. Amen? Ano daw yung kalugod-lugod sa paningin ng Diyos? Yung isang manggagawang walang dapat ikahiya. Amen? Dapat wala tayong dapat ikahiya. Amen? Ay, salamat, brother. Pagpalain ka ng Lord. Mabuhay ka. Ayun. Isa sa kalugod-lugod sa ating Panginoon, yung, sabi din sa 2 Timothy 2:15, manggagawang walang dapat ikahiya. Amen? Gusto ba natin ialay ang ating buhay sa Panginoon, ang buhay na handog? Kailangan banal. Pangalawa, acceptable, katanggap-tanggap ka. Pangatlo, pleasant ka, kalugod-lugod ka. At sa kalugod-lugod sa Panginoon, dapat ikay hindi nahihiya. Amen? Kapag sinabi ng yung leader, ng yung bishop, ikaw ang opening prayer, ba't ko lang nahihiya pa ako? Nahihiya ako eh. Ayoko. Ba? Nalulugod ba ang ating Panginoon kapag nahihiya ka? Ikaw bilang isang magulang, kapag sinabi mo sa anak mo, pumunta ka doon kay Mare. Dalin mo to doon sa kanyang pinapadala kong ulam. Nahihiya ako doon, nandun yung crush ko eh. Amen? Anong mangyayari? Ba't ka nahihiya? Huwag ka lang dapat iya. Kapal-kapal na mukha mo, nahihiya ka. Sa paglilingkod po sa Panginoon, para maging kalugod-lugod tayo sa Panginoon, dapat tayo manggagawang walang dapat ikahiya. Ako po kanina, ba nagtatugtog ako kanina, may onting hiya ako eh. Siyempre, tao lang, nahihiya, pachisi eh. Kung ba kinakabahan ako, tuwing nagtuturo po, tuwing po harap ako sa inyo, sa pulpito, sabi ko, Lord, bakit natatakot ako? Parang nahihiya ako. Hindi naman ako kinakabahan. Parang, alam mo yun, nanginginig yung katawan ko. Baka may masabi akong hindi kaaya-aya. Baka may masabi ako may masaktan. Parang natatakot ba ako magsalita. Sabi ko, Lord, nag-ano ako dyan, tumutugtog ako kanina. Lord, tanggapin, baguhin mo yung aking isipang ito. Kasi kapag inisip, pag binulay-bulay ko sa isip ko to, baka kung ano nga masabi ko dito sa pulpito. Amen? Nahihiya pa rin ako. Kumbaga, siyempre, minado naman tayo, di naman tayo ganun kagaling. Buror pa nga ako eh. Bulol pa nga ako, nauutal pa nga ako. Hindi ako ganun katalino. Nahihiya ako. Kumbaga, Lord, paano ba ako magsasalita nung hindi ako mahihiya? Amen? Kaya sabi, yung binigay sa akin ni Lord, nakaraan pa binigay sa akin ni Lord to eh, na para maging kalugod-lugod tayo sa Panginoon, dapat ikaw yung manggagawang walang dapat ikahiya. Dapat walang hiya ka. Walang hiya ka pala dapat. Sabi mo sa katabi mo, walang hiya ka pala dapat. Amen? Walang hiya ka pala dapat sa paglilingkod sa Panginoon. Hindi walang hiya ka sa kapitbahay mo. Hindi ganon, kapatid. Amen? Kailangan, para maging kalugod-lugod ka sa Panginoon, ikay walang dapat ikahiya. Amen? I-share mo yung Word of God. Diba? Ihiyag mo yung salita ng Diyos. Diba? Kahit pagsaran ka ng pinto, pagpagbong yung paa, sabi nga sa Bible. Diba? Kapag kinukumbik ka ng banal na espiritu, ipag-pray mo si brother, si sister. Teka, nahihiya ako eh. Huwag kang mahiya. Diba? Huwag tayong mahiya.
dapat wala kang hiya. Amen? Palakpakan natin ang ating Panginoon. Medyo inaantok tayo eh. Amen? Ayun yung kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Yung wala kang dapat ikahiya. Hindi natin masasabi o may alay ang ating buhay bilang handog na buhay sa Panginoon kung tayo'y nahihiya. Pangalawa, tapat na nagtuturo ng katotohanan. Amen? Para maging kalugod-lugod tayo sa paningin ng Diyos, kailangan tapat tayong nagtuturo ng katotohanan. Amen? Sino ba ang truth? Sino ba ang katotohanan? Sabi sa John 14:6, no? Jesus, the way, the truth, and the life. Ang Diyos, ang Panginoong Jesucristo, ang katotohanan. At ang buhay, wala nang iba. Ihiyag natin ang katotohanan. Ihiyag natin, ituro natin, ipangaral natin ang katotohanan. Kasi yun yung mandate natin bilang isang Kristiyano eh. Ihayag ang salita ng Diyos. Ihayag ang katotohanan. Di ba? Kaya minsan ang katotohanan masakit. Amen? Sino na ba nasaktan dito ng katotohanan? Masakit talaga. Amen? Dahil ang salita ng Diyos, naguhugas yan. Naglilinis ng ating kasalanan. Katotohanan ng ating buhay. Amen? Kaya pag nakita sa'yo ng paglabas mo dyan, uy, nakita sa'yo yung glory ni Lord. Diba? Ibig sabihin, makatotohanan kang tao. No? Wala kang tinatago sa Panginoon. Kailangan totoo yung paglilingkod natin sa Panginoon. Kaya sa ating buhay, para maging banal, maging kalugod-lugod tayo sa ating Panginoon, maging kaaya-aya, tapat nagtuturo ng katotohanan. Amen? Wala tayong ibang ituturo, kundi ang ating Panginoon lamang na nag-alay ng buhay, nagbigay ng buhay sa atin, diba? Nagbigay ng lakas sa atin, nagbibigay ng pagpapala sa atin. Amen? Ayun yung dapat nating ituro, yung katotohanan sa ating buhay. Amen? Kaya yun yung sa gabing ito na pinag-aralan natin, na i-present natin yung ating katawan bilang living sacrifice na banal, katanggap-tanggap, at kalugod-lugod sa Panginoon. Amen? Palakpakan po muna natin ating Panginoon bago tayo mag-conclusion. Amen? Yung conclusion po natin sa 1 Corinthians 6:19-20. Ito. Amen. Hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo at pinagkaloob ng Diyos sa inyo? Hindi na ninyo pag-aari ang inyong katawan. 20, sapagkat binili niya kayo sa isang halaga. Ano yung halaga na yun? Yung halagang pag-ibig ng ating Panginoon. Yung pagsasakripisyo ng ating Panginoon. Kaya't gamitin ninyo ang inyong katawan upang, maparangalan ang Diyos. Amen? Sa pag-aalay natin ng ating buhay sa Panginoon, gamitin natin ito para maparangalan ng ating Panginoong Diyos. Amen? Sa ating mga gawa, para maging katanggap-tanggap tayo sa Panginoon, gawin natin yung nararapat sa Panginoon. Para malugod ang Panginoon, maging kaaya-aya tayo sa ating Panginoon. Amen? Ituro natin yung katotohanan at hindi tayo dapat nahiya. Para maging banal tayo sa harapan ng Panginoon, isuko natin yung ating buhay, sumamba tayo sa Kanya. Amen? Huwag tayong umayon sa takbo ng mundo na kung saan ang binibigay ng mundo ay puro pasakit. Amen? Puro pigati. Amen? Puro problema ang binibigay ng mundo. Kaya sabi nga doon, kapag ikay nahihirapan, sabi sa Matthew 11:28, lumapit kayo sa akin, kayong lubhang nabibigatan. At yung pasanin ng ating Panginoon ay magaan. Amen? Yung inawit natin kanina, yung banal mong tahanan, napakaganda yung lyrics na yun pag binulay-bulay natin na loobin mo, O Diyos, ang buhay ko maging banal mong tahanan. Amen? Kaya sa gabing ito, sa ating buhay, sa pag-aalay natin ng ating buhay sa Panginoon, sa living sacrifice, mga kapatid, loobin natin na maging banal na tahanan tayo ng ating Diyos. Kasi mahirap makapasok sa langit kapag ikay banal-banalan. Dahil walang langit-langitan. Amen? Amen? Kaya sa ating pag-aalay sa Panginoon, kailangan banal tayo, hindi banal-banalan. Dahil walang langit-langitan sa Panginoon. Amen? Kaya tayo tumayo sa ating Panginoon, tayo manalangin. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah, Panginoon. Lord, wala kaming ibang hangad, Panginoon. Wala kaming ibang nais,
Panginoon, kundi ialay ang aming buhay bilang isang handog na buhay, O God. Lord, sa gabing ito, Panginoon, nalalaman mo ang laman ng aming puso, nasisiyasat mo, Panginoon, ang aming puso. Batid mo, Panginoon, ang laman nito. At alam mo, Panginoon, ang aming kaisipan, O God. Kaya naman, Panginoon, kami muling lumalapit, Panginoon, sa iyong harapan. Nagpapakumbaba, O God, humihingi ng kapatawaran, Panginoon. Ano mang aming nagawang pagkakamali sa iyo, ano mang karumihan nakita mo sa amin, ano mang pagkukulang namin, Panginoon, sa iyo, O God. Lord, linisin mo kami, O God, ng iyong banal na dugo, Panginoon, upang nang sa gayon maging karapat-dapat kami, Panginoon, sa iyong harapan, O God. Lord, sa paningin ng tao, ang hirap maging banal, O God. Ngunit, Panginoon, sa iyong paningin at sa iyong harapan, kami banal, Panginoon. Lord, tanggapin mo, Panginoon, ang aming buhay bilang handog na buhay sa iyo, Panginoon. Ika'y malugod, Panginoon, sa aming buhay. Maging kaaya-aya at maging mabangong samyo sa iyong harapan ang aming buhay, Panginoon. Lord, kulang ang awit, kulang ang pagsasakripisyo namin dito sa lupa, O God. Kaya naman, Panginoon, sa gabing ito, Panginoon, loobin mo, Panginoon, ang aming buhay, O God, na maging banal mong tahanan, O God. Tunay nga, Panginoon, ang iyong kapangyarihan ay lumukob sa amin, O God, na maging karapat-dapat kami sa iyong paningin, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa gabing ito, O God, na kami nilinis mo, O God, at naging karapat-dapat na sa iyong harapan, Panginoon. Salamat, salamat, Panginoon, sa iyong papurit pagsamba sa tanging pangalan ng anak na si Jesus. Lahat na magsabi ng Amen. Amen. Dako po tayo sa ating pagbibigay sa ating Panginoon. So, katulad po ng tinuturo po sa atin, di ba po, ang nais ng Panginoon is to present our bodies holy, acceptable, and pleasing into His sight, di ba po? And ganun din po ang nais ng Panginoon sa pagbibigay po natin sa Kanya. So, He wants our offering, our sacrifices to be holy, di ba? To be pleasant, kumbaga, pag pleasant, nakikita ba ng Panginoon yung puso natin na habang nagbibigay tayo, masaya tayo? And acceptable, kung yung binibigay ba natin is tira-tira na lang or yung talaga yung best na binibigay natin, di ba? So, sabi nga po dito sa 2 Corinthians chapter 9, verse 7, sabi po dito, So let each one give as he purposes in his heart, not grudgingly or out of necessity, for God loves a cheerful giver. So, ayun po, kahit po sa pagbibigay po natin, the Lord requires na as we give our offering, our sacrifices, let us give with a cheerful heart, na may pagmamahal po sa Kanya, pagmamahal sa Kanyang gawain, di ba po? And meron nga po akong nakita sa Facebook po dati na pag nagbigay daw po tayo ng offering natin, ng sacrifice natin, huwag natin siyang tignan as sacrifice. Di ba po, pag sinabing sacrifice, mahirap siyang gawin kasi may mawawala sa iyo eh. Masakit. Katulad po nung kay Abraham, di ba po? Hindi man po natin nabasa doon na nalungkot siya, pero bilang isang tatay na hinahangad niya na magkaroon ng anak, tapos binigay sa kanya, tapos sinabi ng Panginoon na i-sacrifice sa kanya, di ba po, meron pa rin pong hirap dun sa heart niya na ibigay po. Pero katulad nga po ng sinasabi po dito sa 2 Corinthians, let us give with a cheerful heart para po yung mga kaloob po natin will be holy, will be pleasing, and acceptable in His sight. Kaya po sa oras pong ito, let us pray po. Heavenly Father, thank you, O God, sa gabing ito, O God. Lord, salamat, O God, sa pagpapala, O God, na patuloy niyo pong binubuhos sa bawat isa, O God. Lord, tunay nga, O God, as we give tonight, Panginoon, Lord, makita mo ang aming mga puso, Panginoon, na may kagalakan at pagmamahal sa iyo, Panginoon. And Lord, we pray, O God, that these monetary blessings, O God, will be used for the expansion of your kingdom, O God, and blessing your workers, leaders, O God, sa sambahang ito, Panginoon. Tunay nga, O God, ikaw po ang maluwalhati, ikaw po ang madakila sa lahat ng aming gagawin at sa aming pagkakaloob sa gabing ito, Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Muli po tayong tumayo sa presensya ng ating Panginoon. Muli po nating awitan ang ating Diyos. Kay Kristo lang
Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko kay Kristo lang, kay Kristo lang, kay Kristo lang ang tiwala ko. Ang kamatayan niya'y kalwalhatian ko. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko kay Kristo lang, kay Kristo lang ang tiwala ko. Ang kamatayan niya'y kalwalhatian ko. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko kay Kristo. Sa bawat tagumpay, sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko kay Kristo lang. Yes, so God, salamat Panginoon sa gabi ito, Lord God. Alam po namin, Lord God, na napapurihan namin kayo, Panginoon. Narito kami, Panginoon, ang iyong anak. Gamitin mo na ayon sa inyong kalooban, Panginoon. Salamat sa pag-ibig na lagi niyong pinaparana sa bawat isa, Lord God. Salamat sa presensya na lagi niyong pinapadama sa amin, Panginoon. Salamat din po, Lord God, sa buhay po ni Brother Neil, Panginoon, na ginamit niyo po ngayong gabi para may parating po sa amin ang gusto niyong iparating sa bawat isa, Lord God. Salamat po, Panginoon, sa lahat ng biyaya nga pinagkakalob niyo po sa amin, Lord God. Gawin din po sa buhay po ng aming Bishop, Lord God, sa buhay po ni Rey, Panginoon. Gabayan niyo po siya, Panginoon. Sila po, gabayan niyo po ang lahat ng mga pastors, Lord God, para bigyan niyo ng kalakasan, Lord God, para patuloy po silang maglingkod sa inyo. Salamat po, salamat, walang hanggang pasasalamat. In Jesus' name we pray. Amen. Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang